And we're back, mga Curve, for another YouTube video. Siyempre, dito yan sa Taurus Bike Shop. So, for this video, mga Curve, magbabike check tayo rito ng Sagmit Miami 5. Bago ang lahat, siyempre, mga Curve, gusto ko lang magpakilala para sa mga bago lang sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Archery, gumagawa ng bike check videos, bike repair tips, unboxing, and bike ride vlog. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, syempre pindutin lang ang subscribe button para updated kayo sa mga panibago nating upload video. So ano pa hinihintay natin, mga Curve? Excited na talaga ako i-bike check itong Miami 5 made by Sagmit. So mga Curve, ayan ang ating i-bike check, ang Sagmit Miami 5. So syempre, sisimulan natin ang bike check as usual sa kanyang timbang. So tumitimbang ito, mga Curve, ng 13.6 kilograms. So hanggang nito, mga Curve, para sa isang built bikes. And then syempre, mga Curve, dito tayo sa frame. So sa frame niya, this is made from aluminum 66. So hindi siya 60, 61. Pa-comment naman, mga Curve, kung anong pinagkaiba ng 61 sa 66. So hindi ko alam pinagkaiba niyan eh. Pero made from aluminum pa rin yan. And syempre, internal cable routing ICR, tapered head tube, ayan nakalagay. Comfort rigid technology, so medyo matibay-tibay yan, mga yan. And hand painted welded. Ito yan. So mga Curve, smooth welding siya pagdating dito sa head tube. And nasabi ko na rin kanina, mga Curve, tapered ang ating head tube. This is 100 mm ang haba niyan. Na merong Sagmit dito. Kung hindi ako lang kakamali, mga Curve, this is double-sided. Yan, nakadikit lang yan. And internal cabling, nakikita niyo naman, mga Curve. Meron siyang apat na tasbo. So may apat na pasukan yan. Pwede ka maglagay ng FD. Pwede ka maglagay ng dropper seat post. So nasa sa iyo na yon. May bakanting dalawa dyan. So kung dyan pinasok sa may left side ng ating head tube, so dito yan lumabas. Yan. So napaka space pa rito. Napaka luwag. Pwede ka maglabas dyan ng maraming kable. Pero apat lang naman yung pasukan eh. So apat lang din yung pwede mong ilabas. And syempre malayo and mahaba ang relasyon ni top tube sa kani down tube. Nakikita nyo naman, no? So ang estimate ko dito is nasa 2 kulang-kulang or more or less 200 mm. So apakakinis nito, mga Curve. Sarap yung masin, no? O, di ba? And dito tayo ngayon sa seat post. So kung makikita nyo, mga Curve, ang seat post nito is smooth welding na rin, na mayroong maliit na triangle dito. So support yan kasi naibaba ng konti yung top tube. Ayan. So ang size ng ating frame is 15 inches. Kung hindi ako lang kakamali, mga Curve, is that is small. May konti siyang curve. Konti lang naman, mga Curve. Ayan, oh, may pakonti lang naman siya. Ayan. Kung hindi mo siya masyadong papansinin, hindi mo siya makikita. And dito ngayon sa down tube, Sagmit niya is water decals, mga Curve. MTB, Miami. So small, nakalagay. And syempre, may lalagyan na tayo ng water bottle cage. Dito sa mga bandang ilalim, may nakita ko, mga Curve, Sagmit din. Ayan, oh, Sagmit. Water decals pa rin yan, mga Curve. Medyo ano lang to, dark green. Ito, gray. Tapos dito sa mga Curve, meron siyang parang water na decals dito. Water decals pa rin yan, mga Curve. Yan, triple batted 66 frame. So tatlo ang puwet na pwedeng umupo dyan. Joke lang ngayon. At dito maraming uod ng pagkaka-welding. So dito ko madalas tinitingnan kung aluminum or carbon. Yan. And yun, nakita ko. Meron tayo ditong stopper. Pwede tayo maglagay ng FD kung gusto nyo lang naman. Ayan. Wala siyang bridge dito sa chainstay. Saka dito sa seatstay, mga Curve, walang bridge. Pero matibay, mga Curve. Hindi yan papasa sa quality control kung hindi yan matibay. And dito tayo sa seatstay, meron siyang tornilyohan. Kung gusto mong maglagay ng rack, rear rack.
Yan, Rock Kabay baby, yo. And Miami 5 dito, water decals pa rin. Pa-diamond ang shape ng ating seat stay banda rito. Then banda dito maoblong na. And syempre napapalitan ng ating dropout. Pagdating dito sa ating chainstay, ito maganda mga corp. Hindi nakalitaw yung wire ng ating cable ng ating RD. So ang ganda mga corp. Hindi ano lang yan, C-clip. Ang lapad nito, pakitid. Ang ganda mga corp. O diba? And suspension fork tayo. Ayan. Sumila natin sa steerer. So ang steerer na to mga corp is tapered. Ayan. Naka-tapered na rin ang steerer natin. And air fork. Lodi. Ayan. Nagawa ng Sagmit Evo 3. Parang kotse ha. Evo. You know? Pero Sagmit Evo 3 ha. Na 32mm ang ating is stanchion. Mga carp, may nakikita ko dito kasi 120mm. Nakalagay dyan yung travel. Pero sinukat ko to mga carp mula rito. Hanggang dito gamit ang medida. Lumitaw lang na 102mm. Kahit sukatin ko to mula dito hanggang dito, nasa 108mm lang or nasa 109. So, nakalagay kasi dito 120mm travel. Solo air, so means dito lang may air, dito may spring ko, hindi ako nagkakamali. Alloy ang ating crown, alloy ang arc, alloy din ang lower. Siyempre, naka quick release yan. And dito may manual lockout. Yeah, may fine tuning sa kabila, yung air valve cover. So yung cover niya is made from aluminum alloy. So hindi ko na tatanggal eh, medyo masikip eh. Ayan, ang panalo. And nandito yung clip ng housing ng clip ng ating ano cable, brake cable. Ayan, nakadaan dito sa loob. Yun oh. And dito tayo ngayon sa hubs. Ang hubs niya is made by Formula. And palagay ko ball bearing type to mga ka-erp. Syempre made from aluminum ang ating hubs na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 32 holes ang Formula hubs alloy. Tapos mga ka-erp, baka lang ating spokes. Ganun syempre, 32 pieces yan. And dito sa rims double wall alloy yan na WTB STX23 kung hindi ako nagkakamali mga ka-erp. Ito yun. Pakicorrect naman ako mga corp. 23C. Ito nga yun. Then 29. Size 29 yung ating rims. Ayan. And ang gulong natin is CXT Patrol. Ayan, nagpa-patrol. Tuwing gabi yan. And ang kakapal at ang lalaki ng ating knobs. Kita nyo naman mga corp. Oh. So tamang-tama to sa mga tikpo-tikpo. Ayan. E syempre sa kabila ganun pa rin, Formula hubs, 32 holes, 32 pieces na steel spokes, quick release, aluminum alloy na Formula hubs, WTB 29 na 23C na rims, double wall alloy na rims, ayan. Then CXT Patrol na gulong. Yung size, mga carp, tingnan natin, hanapin natin yung size. Ayun, nakita ko na 29 by 2.4. Ang lapad nito mga ka-erp. Oh, may space pa rito. Kasya pa yung inlaliit ko rito. Oh, ang ganda. Tingnan natin dito sa kabila. Ayun, mayroon pa rin space. So, okay na okay ang 2.4. Ayan, dito tayo sa kags. Ang kags niya is Sunshine SZ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed. Yeah, 11. Tingnan natin. Mukhang 42 to mga Kurt. O, 42 nga. Ang galing na nating manghula. Hindi na tayo gumagamit ng bolang crystal. And Shimano Alivio na RD. Ayan. Standard na ating pulley plastic. Parehas yan. Standard na pulley. Ang haba nito mga Kurt po. Ito haba o, promise. Haba. And katina natin. KMC. Ayan, KMC na medyo gray, makulay na gray. Ayan. Ah, wow, Holotech. Ang ating crankset. Made by Sagmit Evo 2. So, Evo 2 yung crank arm. Then, Evo 2 din yung ating air fork. Ayan, nag-low loading tayo.
Siyempre, ito ay direct mount. Andito sa likod yung tornilyo niya, Halotech 170 millimeter ang ating crank arm. Ang lapad nito, mga kerpo. Ang lapad, oh. Promise. And bakal ang ating chain ring, 34 teeth. Oh, di ba? And ang ating seat clamp is made from aluminum alloy. Seat post natin, Sagmit Revelator, made from aluminum alloy, 31.6 ang taba, 350 millimeter ang haba. Double bolt, straight ang ating seat post. Straight na straight yan. Siyempre, pedal natin is aluminum pa rin, ball bearing type. Alagaan mo lang yan, titibay yan. Upuan natin Sagmit na makapal ang foam na matigas. Tigas talaga siya, promise mga carb. Yan, medyo pababa dito yung curve ng ating pisngi ng upuan. And may hiwa dito. And dito tayo ngayon sa kanyang stem. Sa stem mga car, pwedeng positive, pwedeng nage-ge-ge-ge-ge-ge. Negative yan. 80mm made from aluminum alloy na may tatak na Sagmit. Ang spacer natin, may dalawang 10mm na ka-slam. Ito ang ating, ang tawag dito? Dust cover. Nakakalimutan na natin mga tawag. And handlebar natin is 720mm made by Sagmit Revelator 01 na 720mm. Ayan, oh. Ang ganda, promise. Ito maganda sa handlebar, mga car. Meron siyang guide kung nasan yung center. And ating hydraulic brakes is Karasawa. Parang hapon na, hapon na. Ayan. Naka two finger. Lakas ng preno nito, mga car. Kapit na kapit. Siyempre, alivio na shifter 9 speed. So, maganda to. Merong indicator ng iyong speed. Sa kabila, wala kang makikita, naka 1x lang. Kasi to, huwag kang maganap ng wala. Baka iwan kanya. So, pwede ka naman maglagay dito ng FD o kaya dropper seat post. Kasi may bakante pa dito ng dalawang butas. Oh. Iyon. Oh, di ba? Yung ating grip, malambot siya mga curb dahil dito. And siyempre, meron tayong bar and cover na plastic. Ito, plastic to mga curb. Yan, dito tayo ngayon sa kanyang caliper. Yung caliper niya, siyempre, post mount. Karasawa rin to kung hindi ako nagkakamali mga curb. Kasi Karasawa yung lever eh. So malamang sa malamang, Karasawa din itong ating caliper. So hindi siya natatanggal. So kailangan mong baklasin lahat to. And Karasawa din ang ating 160mm na rotor. Ayan, may nakatatak pa dito. May naka-engrave. Siyempre sa kabila, ganun pa rin. Post mount na Karasawa caliper. Karasawa again na 160mm na rotor. So dito medyo mahirap magbaklas ng caliper. Kasi tatama at tatama yung iyong pamihit dito sa seat stay. Pero dito, hindi naman. So dito dumaan yung ating kable. Ang ganda nung kable rito mga carpo, di tornilyo. So hindi siya basta-basta matatanggal. Ayan, ito yung kabila ng ating crank arm. So palagay ko mga carp, wala na ako nakalimutan. So sulyapan uli natin itong ganda nito. Sagmit Miami 5. Thumbs up tayo rito. So mga carp, ayan ang ating bike check ng Sagmit Miami 5. Ayan na nagkakalaga to dito sa Taurus Bike Shop ng 18,200 pesos. Ayan. So tumatanggap sila rito syempre ng cash and home credit para sa mga gustong kumuha ng hulugang bike. So pwede sa mountain bike, pwede sa road bike. And alam ko, pwede rin sa mga parts kung medyo nagkasakit ka ng upgrade. So ilalagay ko sa description mga carp ang kanilang Facebook link, contact number and Google Map para sa mga gustong mag-avail nitong napakagandang Sagmit Miami 5. So hanggang dito na lang mga carp, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button. Road to 13,000 tayo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Paalam, bye-bye.